Good day ka agri friends! Welcome to Haring Abraham Homesteading and Rabbitry. Hello guys! Um, magandang umaga sa inyong lahat or magandang hapon kung ano oras nyo man pinapanood yung video natin. Pero yung bagong video natin is pag-uusapan natin is yung karni ng rabbit. Ano ba yung mga breeds na pwedeng karnihin? Ano ba yung uh, breeds na ideal for meat production? Tapos kung ano yung mga breed na kailangan nyong iwasan na alagaan or pag-cross sa mga rabbit nyo para hindi masira yung purpose ng rabbit nyo na for meat production. So yun guys, bago pa lang lahat, kung hindi ka pa nakasubscribe sa YouTube channel natin, uh, mag-subscribe ka na, tapos i-click mo yung notification bell para updated ka sa mga agricultural vlog about rabbit na video na ginagawa natin. So ayun guys, uh, sasabihin ko sa inyo yung mga ano mga breed na rabbit na ideal for ano, for meat production talaga at available dito sa Pilipinas para pag naghanap kayo ng mga ganitong breed is may mapagkukuhanan kayo kasi ay naalagaan na dito sa ano sa Pilipinas. Unang-una guys, uh, New Zealand White. Yan. Kaya, ano ko yung ano diyan, yung picture niya para may idea kayo kung ano yung itsura ng New Zealand White. Tapos guys, number 2, Californian. Yan. Bali yan yung Californian guys, makikita niyo naman sa katawan niya. Number 3, American Blue. Ayan guys, yan yung American Blue. Number 4, American Sable. Ayan. Number 5, bali number 5 guys, Palomino. Ayan. Number 6 guys, Chinchilla. Ayan. American Chinchilla yata yung ano yung buong pangalan niya. Number 7, English Spotted. Tapos number 9, ayan, Rex. Ayan. Yung Rex guys, ano siya, dual purpose pwede. Yung skin kasi niya parang velvet. Kaya ginagawa siyang ano, mga leather. Number 10, yung satin or satin na tinatawag. Yan. Bali guys, yung mga, ano, mga binanggit kong breed. Uh, kung mapapansin nyo, nakakategorize sila sa ano, sa... American standard or international standard ng medium size. Bakit medium size yung mga binanggit kong ano breed? Bakit hindi yung mga giant na rabbit na mas malalaki? So ayun guys sa video na ito pag-uusapan natin bakit hindi ideal yung mga giant breeds at mas ideal yung mga medium breeds So, ayun guys, bakit medium size ang ideal for meat production? Kasi nga, yung mga medium size guys, yung ano, yung proportion ng katawan nila, dun sa skin, dun sa meat na makukuha mo, dun sa ano, dun sa head, dun sa ano, sa internal organ nila is, malaking proportion yung meat na ano, na mapapakinabangan mo or makukuha mo. Parang ang nabasa ko dun sa mga research ko is, uh, 30% na itatapon or ipaprocess na ibang ano, ibang product tapos 70% na karne. So ayun guys, bali doon nagkakatalo kasi yung ano guys, yung ano yung uh, rabbit meat. Lahat naman kasi guys pwedeng karnihin na rabbit basta buhay yan or may timbang yan pwedeng karnihin. Mga pet type, mga lion head, mga uh, mga ano mga dwarf breeds, pwede naman karnihin yan guys. Pero ang nagkakatalo tayo diyan is kung gano'ng kadami yung makukuha mo na karne tapos kung gano'ng karami yung kinakain niya na Pwede niyang i-convert into muscle or into ano into meat na pwede mong aniin sa kanya. Bali ganun guys eh, bali ganun naglalaro ang meat uh, production sa mga livestock sa mga rabbit. Ang napaka-importante diyan guys is kung ilan or kung gaano kadami yung ano yung ma yield mo or ma makukuha mo na karne dun sa animals na yon. So ayun guys, na ano natin nasagot natin bakit ano bakit uh, Uh, medium size yung mga ideal na ano ideal na kinakatay na ano for meat yun sa ano international standard guys ganun din ang ginagawa nila ganun ang pinaano nila ganun yung pinopromote nila yung mga medium size kasi yung mga medium size guys is developed ng mga malalaking kumpanya na nagdevelop ng New Zealand white nagdevelop ng California nagdevelop ng Palomino is for meat talaga yung purpose nila is pangkarni talaga wala nang iba kung yung iba so, guys, may mga dual purpose naman na breed na medium size yung pati balat or ano, uh, any part na rabbit is uh process nila. Ayun guys, nasagot naman natin kung bakit medium size kasi nga yung proportion nung meat tsaka yung skin tsaka yung laman loob niya is mas mataas yung ano mas mataas yung karne mas mataas yung karne na pwede mo makuha kumpara sa skin niya tsaka head or bone niya so ayun guys gano ba kabigat yung ano yung mga medium size breed yung mga medium size breed guys is uh, from 3 kilos to 5.5 kilos base sa research ko bali ganun yung ano guys ganun ang naga-average yung kilo nila ganun yung mga weight nila for ano for uh, slaughtering or pa pangkatay. So, yun guys, nag average siya ng uh, 3 kilos to 5.5 kilo dun sa mga medium size natin. So, ayun guys, pag-usapan natin bakit hindi ideal for meat yung, ano, yung mga uh, giant. Ba pero bago ang lahat, banggitin ko yung mga available na giant breeds dito sa Pilipinas. Meron tayong giant angora, tapos meron tayong checker giant, tapos meron tayong flemish giant. Bali, ipopost ko na lang or i-flash ko dito yung mga ano nila, mga picture nila para makita nyo kung uh, gusto nyo mag-avail ng mga giant breeds yan para alam nyo yung mga itsura nila. Sagutin na natin bakit hindi ideal yung mga giant breeds na ano na gawing ano uh, meat production sa mga backyard nyo or sa mga farm nyo. Unang-una guys, alam naman natin kung makikita nyo sobrang lalaki nila. Pero pansin nyo yung skin nila, yan, lawlaw. -law. Pansin nyo lawlaw. -law. Tapos kung tatanggalin mo yan sa katawan niya, malaking percent or malaking kilo ang matatanggal na agad sa kanya. Pangalawa guys, pansin nyo yung ulo, yung ears. Yan, makikita nyo guys, sobrang laki din ng, ng ulo. Tapos guys, uh, ang pangatlong uh, magiging concern natin dyan, kung malaking kahayong or malaking uh, rabbit yan, panigurado malaking buto din yan. Uh, Base sa mga research uh, na nag-aalaga ng rabbit, mga homesteaders sa mga ibang bansa, Bali guys, uh, mga nababasa ko is mga homesteader. Ang ibig sabihin ng homesteader guys, yun yung mga ano mga ibang lahi na nag nag-aalaga ng mga rabbit na source nila ng karne. Bali yung mga inaalagaan lang nila is kinakarni lang nila, hindi nila binebenta. Kung may binebenta man, hindi ganoon katulad dito sa Pilipinas pag nag aalaga ka ng rabbit, magbebenta ka talaga. Doon guys, sa ibang bansa pag nag aalaga ka ng rabbit, yun yung kinakarni mo, yun yung kinakain mo. Homesteading ang ginagawa nila pag-alaga mo, yun yung kakainin mo, yun yung mga uh, produce na mga gulay, mga animals, mga itlog, yun yung mga kinakain mo, hindi ka nabibili sa ano sa ibang lugar. So ayun guys, sila yung mga naka-experience dun sa ano dun sa mga giant kasi mga mga nag-aalaga sila ng mga giant tapos mga medium size tapos nakapag na-compare nila yung ano yung yield or yung pwede mong makuhang karne sa medium size tsaka sa giant. Tapos guys, nabanggit din doon na napakalaking uh, porsyento talaga ng buto ng mga giant. Tapos guys, yung karne, yung quality ng karne, yung mga tender, yung ano, yung high quality meat is makukuha talaga sa medium size compared dun sa large size. Kasi guys, yung mga large size, guys, yung strip down ng uh, protein or yung meat is hindi siya ganoon ka tender tulad nung ano, tulad nung medium size na ano na makikita naman natin yung katawan is pabilog na solid talaga yung karne yung dun sa legs, dun sa back muscle niya, tapos dun sa dun sa ribs niya, mako mayroon din kasing ano dito, mayroon din muscle. Yun yung mga nabanggit nila na uh, nakita nila or na experience nila sa pagkatay or pagkuha ng mga karne. So ayun guys, nakita natin na mas ano, marami kang makukuha ng uh, meat sa medium size compare sa giant. Yung mga Pilipino kasi guys, uh, mahilig sa ano yan sa malalaki. Lahat ng ano, lahat ng kunar sa manok, yung sa manok guys yung saso uh, malalaki yun guys pero pag kinarni mo na hindi siya ganun kasarap tulad ng mga uh, mga medium size na mga ano mga chicken natin for example mga native natin mga ibang ibang breed na for uh, meat uh, production talaga hindi siya sinlasa kasi guys yung yung saso na yun uh, sobrang laki by the way guys ang saso hindi siya breed Uh, pangalan siya ng company. So, may mga video din tayo na pag-uusapan natin yung mga PS100, PS, yung mga ano yung mga bagong pangalan ng mga rabbits. Pag-uusapan natin sa next video natin kasi guys, uh, bali ang mga ganun guys is pangalan siya ng mga nag-develop na ano ng mga kumpanya, nag-develop na tao kaya nagkaroon ng ganung mga pangalan na rabbits So ayun guys sasagutin na rin natin yung ano yung mga tanong kasi marami din nagtatanong ideal ba ang mga giant breed na i-cross breed sa mga medium size natin na rabbit marami ding hindi aware na breeder or backyard breeder na ano na hindi sila aware na dun sa mga medium size tapos i-cross dun sa mga giant breed. Kasi guys, maraming ano, maraming factor na magkakaroon ka ng problema, may, may mga factor na i mo talaga. So, ayun guys, pag-usapan natin, ideal ba ang mga giant breed na i sa medium size? Base sa experience, ang sagot dun guys, hindi. Kasi guys, pag nag-cross ka ng dalawang individual or dalawang breed, pwede niyang mamana yung mga karakteristik nila. Ano ba yung karakteristik ng giant? Malalaking buto, yung skin niya, malaking portion sa katawan niya. Tapos guys, yung ano yung uh, muscle to skin, tsaka head niya is mababa yung ano yung makukuha mong karne. Doon sa ano naman, i-cross mo na, ano, na medium size na maganda yung kalidad ng karne. Tapos yung skin niya, tsaka bone niya is uh, maliit lang na porsyento kumpara doon sa meat. So pag pinagbangga mo yun guys, is nagda-downgrade ka, binababa mo yung quality ng medium size mo. Hindi mo siya tinatas, oo, lalaki siya, makikita nyo na malaki yung rabbit. Pero yung kung meat production talaga ang purpose mo, bakit ka nagkukross, hindi siya ideal kasi pwede niyang mamana yung laki ng buto, yung skin, yung laki ng ulo ng ano, ng mga giant breed. For example, mga uh, Flemish giant. So, ayun guys, hindi siya ideal. Mag-focus na lang tayo dun sa mga, ano, sa mga, nakakategorize sa mga medium size. For example, kung gusto mo mag-crossbreed mag talaga, uh, magcross mag-cross ka ng New Zealand, ka Californian tapos mag-cross ka ng Palomino to California. Kung gusto mo mag-cross, ganun yung ipinag-cross mo yung mga kasama nila sa uh, group na medium size. Huwag kang mag-cross ng ano, ng mga giant. Kasi guys, ang mga giant guys sa ibang bansa, hindi na matalaga kinakarni yan. Ginagawa silang house pet or sa ano sa bahay lang sila na parang ginagawa nilang aso or pusa kasi guys yung mga giant is mga gentle giant yan mga tame yan pwedeng hawak-hawakan pwedeng uh, Uh, kasama ng mga tao, pwede siyang kumpanyo ng tao kasi guys, para siyang ano, para siyang kung saan Mo lang siya linagay, doon lang siya. Hindi siya masyadong malikot tulad ng mga medium size natin pag uh, linagay mo sa bahay mo 'yan, ngangat-ngatin lahat ng pwede niyang ngat-ngatin. Tapos guys, pag-usapan na rin natin ano ba yung mga practical na gawing meat production. Dito sa Pilipinas, ang nakikita ko at ginagawa ko dito sa Rabbit ang ginagawang meat production is yung mga upgraded na ginagawa natin. Kunwari, mga anak ng mga F-series, o kaya yung mga F-series na, ano, na breed, yun yung mga ginagawa nating ano, uh, breeder para ano para gawing production ng karne. So far guys, uh, maganda naman yung ano maganda naman yung result dun sa mga F series na pinagbabangga ko. Ang nakikita ko dito sa Pilipinas, yun yung mga kinakatay nila kasi kung sa ibang bansa kinakatay nila yung mga pure breeds or mga pure California yun yung mga ginagawa nilang karne. Pero dito sa Pilipinas, ang nakikita ko at sa experience ko, ang kinakatay natin is yung mga upgraded na ginagamit natin for ano for uh, slotry Sa pag course uh, breed naman kasi ng animals kahit uh, maparabit man yan, mapamanok man yan, dapat may purpose ka. Hindi yung napagtripan mo lang pinagcross yan para ma, ma makita mo kung ano yung lilitaw. Hindi ganun guys. For example, kung may purpose ka, yung ano yung rabbit mo, kung gusto mo mas mapaganda yung ano mas mapaganda yung quality ng quality ng meat niya tapos uh, gusto mo mapaganda mapabilis yung uh, growth rate niya or maganda yung growth rate niya tapos yung pag uh, convert niya into feed to ano to muscle or meat uh, magcrossbreed ka dun sa mga ano dun sa mga magagandang karakteristik din tulad ng mga medium size nga yung mga sinasabi ko sa inyo mga New Zealand white mga Californian white pag pinag-cross mo yan, syempre pares na superior yung mga karakteristik nila, pares na magaganda yung mga karakteristik nila. Pag pinagbangga mo yan, magkukombine talaga yung magagandang, ano, magandang uh, karakteristik ng rabbit. Siguro guys, maraming, ano, maraming magugulat bakit uh, alalaki ng mga giant pero hindi sila, ano, hindi sila uh, ideal for meat. Bali guys, ang gawin na lang natin kung napanood mo yung video na ito, mag-research ka rin, mag-research din kayo bakit na uh, nasabi ni Maginoong magsasaka na hindi ideal ang mga giant bridge for ano for meat production kasi guys uh, sa mga vlogger guys kahit saan sa naman vloggers kung may inform, uh, information siyang ano binigay sa inyo dapat nagche-check din kayo yung mga checheck uh, che nyo din kung ano yung ano ano yung tama ba yung sinasabi nung nagsasabi na yon para may ano din kayo guys may personal ano din kayo na rini-research mo yung mga natututunan mo. Kasi guys, maraming av available naman na research, maraming available na study dito sa ano sa internet, sa ano sa YouTube, sa Google, maraming ano guys, information uh, free lang na ma-access nyo para magkaroon din kayo ng idea. Bali guys, ang paggawa kasi na mga uh, video na ito guys para ma uh, magkaroon ng awareness 'yung mga breeder, magkaroon ng awareness 'yung mga gusto pumasok sa rabbitry lalo na sa, sa meat production. Hindi porket malaki 'yung ano, malaki 'yung rabbit Uh, ideal siya for meat. Hindi guys, ang pinag-uusapan diyan guys, yung makukuha mong karne, yung ano yung ma yield mo or yung maani mong karne sa kanya. Kasi guys, ang labanan naman talaga sa ano sa rabbit, unang-una guys, uh, bilis lumaki tapos yung quality ng meat kasi guys, ah, hindi naman importante yung pure breed na ano na rabbit kasi pag kinarne mo yan, hindi mo naman sasabihin na, oh, yung kinakain mo F3 yan, yung kinakain mo pure breed yan. Hindi ganun guys, hindi mo na ma-identify pag kinarne yan. Ang importante dyan guys, uh, alam mong mag-develop or alam mong mag-improve na mga livestock mo na mamimit yung, ano, yung purpose ng rabbitry mo. For example, yung meat nga. Bali ganun guys, selection lang. Uh, animal selection, breeding selection, sineselect mo yung mga magagandang klaseng rabbit tapos yun yung mga tinitira mo for breeding or yung ginagawa mong breeder sa susunod na, ano, sa susunod na breed. So, ayun guys, uh, sana may natutunan kayo sa video na ito at uh, uh na-explain ko na maayos bakit hindi or may issue talaga sa mga giant breed na rabbit. Kung ako ang tatanungin guys, kung gusto ko magkaroon ng giant breed, oo guys gusto ko magkaroon ng giant breed. Pero dun sa purpose na ano purpose na ginagawa ko dito which is yung uh, Meat production, hindi siya pasok doon. Siguro kung magkakaroon ako ng giant, siguro gagawin kong pet tulad nung mga uh, pet type ko na lion lap tsaka ano, uh, teddy lion head. Siguro ganun din ang gagawin ko sa kanya. Tsaka guys, yung ano, yung uh, Jersey Giant, mga Giant Breeds guys, is high maintenance din kasi kailangan mo na malalaking cages, tapos yung ventilation kasi nga mas malalaki sila, yung init na karga-karga nila is malaki din compare sa mga medium size natin. Ang mga local New Zealand natin guys is pwede siyang makategorize sa, ano, sa medium size kasi uh, nag-average sila ng 2.8 uh, kilos 2 kilos yung ano mga ano natin mga local breeds natin or yung mga tinatawag nilang mga island born New Zealand or mga mixed breed na tinatawag nating uh, local New Zealand. Nagkakaroon din kasi ng issue diyan about dun sa kung ano yung itatawag natin sa mga breed na ano na develop na dito yung mixed breed na maliliit na in-upgrade natin diyan. Bali siguro guys, explain lang natin kung nasabi mong local New Zealand, explain mo. Yan yung local New Zealand na pinag-mix-mix -mix na ano na rabbit na medyo lumiit na pwedeng i-upgrade. Bali, ganun lang ang uh, explain natin. Yung iba sinasabing ano, mixed breed, pwede rin. Yung iba ginagaw, sinasabing island born local New Zealand, pwede rin guys. Basta ma-explain or ma-educate mo yung bibili sa iyo bili niya para hindi siya mahirapan mag-identify ng mga rabbit niya. Kasi maramiding uh, marami ding nagchat-chat sa akin, Sir, ano yung breed ng rabbit ko? Sir, ano yung, ano, ano yung uh, pure breed ba yung rabbit ko? Bali guys, hindi ganun kadaling mag-identify ng breed na rabbit kasi nga yung mga local New Zealand natin or mixed breed or island born natin guys is madaming karakteristik madaming kulay na kamukha niya ng palomino uh, pattern siya ng New Zealand white pattern siya ng Californian white pattern siya ng American blue kasi guys mixed na siya so ibig sabihin guys ang, ang tamang tao na mapagtatanungan nyo is yung pagbibilahan nyo kaya dapat guys kung bibili kayo ng rabbit bibili kayo dun sa mga trusted na breeder o kaya pag bibili kayo is i-visit nyo mismo dun sa farm nila or dun sa rabbit tree nila para mas ano guys para mas ano safe kayo uh, safe yung mga rabbit para makita nyo yung mga pinagmumulan ng mga rabbit nila bali guys dito sa rabbit tree yun talaga yung the best option na pag bumibili ka punta ka mismo dun sa ano sa rabbit tree para makita mo yung mga inaalagaan niya. So ayun guys, humaba yung video natin kasi nga uh, dito sa Pilipinas is ano uh, umuusbong na ng ano na yung ano yung rabbit uh, production dito sa Pilipinas. Madami na nag-aalaga, marami nang nag-aalaga ng ibon dati, ngayon nag-aalaga ng ano ng rabbit. Marami na pumapasok yun yung kagandahan guys. Uh, lumalaki na yung industriya ng ano ng ng rabbit basta wag lang magilahan, mas maganda magtulungan. So ayun guys, Muli, ako si maginoong Magsasaka, bumabati sa inyo na magandang buhay. Bye guys, see you next vlog. God bless.